Showbiz fanatics, pinagsiselosan at ni Mr. Daniel Padilla kay Kathryn Bernardong lalaki ay nabunyag na. Sino kaya ang nakapaloob sa balitang ito? But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Kung tatanungin po natin ang schedule ngayon ni Ms. Kathryn Bernardo ay tila baga halos wala na siyang panahon para sa kanyang sarili dahil sa sunod-sunod na mga projects and endorsement nga na dumadating sa kanya ngayon. At matapos niyang ibalita sa kanyang official Twitter and Instagram na she got 20 million followers po sa IG ay sunod-sunod nga yung mga endorsement na natatanggap niya dahil na rin po sa popularity, and I know that Kathryn Bernardo deserve all the blessing that she has right now dahil talagang tinrabaho niya yon alone, no? Even without a person beside her ay talagang nagsislay siya, talagang nagtatagumpay siya sa kanyang piniling craft. At of course, isa rin sa pinaka-biggest achievements nga nitong si Miss Kathryn Bernardo nang magkamit sila ng pinaka-highest grossing, no, na inita dun po sa kanilang katatapos lang na pelikula na The Good Daughter, kung saan talagang pinipilahan po ito sa sinihan maging sa abroad, ano? Pero alam niyo po ba na meron pong mga lumabas na balita na naman patungkol naman po dun sa isang lalaki na pinagsiselosan di umano ni Mr. Daniel Padilla at nasabi pa raw na selos at sobrang insecure daw itong si Mr. Daniel Padilla dito sa lalaking ito. And I know na yun, kilala nyo na po yung sinasabi ko. Sabi dyan, gaano daw katotoo ang chika na noon pa raw ay nakakaramdam na ng insecurity si Daniel Padilla sa Asia Multimedia Star na si Alden Richards. Usap-usapang ngayon ng mga netizen sa social media ang revelasyon ng veterans radio TV host at entertainment columnist na si Nanay Cristy Fermin tungkol kina DJ at Alden. Of course, may connect pa rin ito sa kontrobersyal na hiwalayang Daniel at Kathryn Bernardo na nagkanya-kanya na ngayon ng landas after ng kanilang 11 years na relasyon. Ayon kay Christopher Permin ay nakaramdam o nararamdaman na daw umanong insecure o yung insecurity si Daniel kay Alden na nagsimula nung magtambal sa Kapuso actor at si Kathryn sa pelikula ng Star Cinema na Hello Love Goodbye. Sa December 6 episode ng Christopher Minute, napag-usapan muli ang matagumpay na pagtatambal ni Alden at Kathryn sa naturang pelikula na itinuturing ngayong highest grossing movie of all time sa Pilipinas na kumita ng mahigit 880 million, no? Ganon katindi. Grabe po yung inita ng palabas na to, yung pelikula na to. Kaya nga marami po talagang nagre-request na sana raw magkaroon ng part 2. Dahil since ngayon, hiwalay naman na sila ni Daniel Padilla, pero friends po sila na kumbaga parang this is gonna be the best time, ano, para po talagang libre na si Kathryn na ma-partner muli sa iba. Kasi kung mapapansin niyo, tumatanggap po siya ng mga engagement or movie or mga projects nang walang collab team. Ngayon nga po, 'di ba, nagkaroon po siya ng movie The Good Daughter. Wala po siyang katambal doon. Bali, pino-portray niya doon parang ano, parang it's a revenge, mga ganon eh. Ganon yung pelikula. So, ibang Kathryn talaga yung mapapanood natin dun. Pagbabahagi ng co-star ni Nanay Cristy na si Romel Chica, kaya raw hindi nasusundan ang Hello Love Goodbye ay dahil ayaw umano ni Daniel na makatrabaho uli ang dalawa. In fairness naman kasi sa mga fans ni Kat at Alden, matagal na silang nagre-request na bigyan na uli ng movie project ang dalawa dahil siguradong magiging blockbuster na naman ito. Sabi naman daw ni Nanay Cristy, ang pinakamalinaw doon nung sumunod si Daniel sa Hong Kong kay Kathryn, binati niya lahat yung nandoon, nilagpasan niya daw di umano si Alden. My God! Anong tawag mo doon? O diba? E di na-insecure ka at nagsiselos ka at the same time. Ang matapang na pahayag pa ng veteranong showbiz columnist. Sa panayam nga kamakailan lang kay Alden kasama ng ilang pang entertainment writers sa naganap na Grand Media Con ng Family of Two, natanong siya about Katniel breakup. Medyo mainit po yung topic, baka masali po ako ulit, sabi niya. Kaya ang sabi niya, kaya masasabing sana nilang, sabi niyang ganon, na tinihingian siya ng reaction patungkol doon, pero iwas na iwas si Alden Richards na magsalita patungkol sa issue. Sabi niya, ayoko na mabash, so tatahimik na lang po ako sa issue na yan, sabi niya. Ano naman ang reaction ng mga fans na nasabing sana sila na lang daw ni Kathryn ang magkatuluyan at gumawa ulit ng pelikula. Sabi niya, respeto lang po sa kanila. I'll just keep quiet sa issue. Pero tignan na lang po natin kung ano magiging turnout. Pero sa ngayon, they deserve space, sabi pa ni Alden. So, very respectful talaga tong si Alden Richards when it comes sa mga ganitong klase ng issue, no? Siyempre, kung siya rin naman yun nandun sa posisyon na yun, ganun din naman ang gagawin niya. Na parang tatahimik ka na lang, diba? Hindi mo naman kailangan makisawsaw sa... Hindi mo naman kailangan na makisawsaw pa sa mga issue na wala ka namang kinalaman, diba? So, tama lang po yung naging reaction ni Alden. At dahil dyan, narito naman ang ilan sa mga komentong napili po natin mula naman sa ating mga legit viewers and subscribers. So, let's read it. Kung ano po yung mga naging reaction ninyo. Unahin po natin ang komento mula kay Dwayne Camado. Sa akin, mas okay si Alden kasi parang iingatan siya ni Alden, hindi sasamantalahin at irerespeto siya bilang babae. Yung ibang parang mga batikan sa mga pambabae, parang hindi siya ligtas sa mga ano yan, sikat sa kanila. Si Jericho okay lang, hindi bad boy ang dating niya. Basta sana ipag-pray ni Kat kung sino ang pipiliin ng Diyos na makapartner niya. First si Alden, God bless po kay Kat. Ayun. So marami talagang gusto talaga makapartner. Muli, makatrabaho, no? I think this is the best time talaga. I think ito na po yung pinakatamang panahon para at least magpartner ulit sila. Sabi ni Virgilio Vidal, dapat alam na ni Kat ang makukuha niya pagbalikan niya si Daniel. Subukan na kasi niya ang pagkalalaki ni Daniel. Best option is look for another option, yung hindi siya pagsisisihan in the long run. Kasi jutes daw. Kakaawa naman si Daniel. Nagawa pa kasi niyang lumaro sa ibang girls, nasaktan tuloy. Huwag kasing magpahuli. Ayun. Eh, kaso nga lang, according po sa ilang mga news, ito po yung mga nababasa natin, nababalitaan natin, na si Daniel Padilla na po mismo ang umamin kay Kathryn. Akala niya, dun sa pagkakataon na pag-amin niya, ay hindi magagal si Kathryn. Pero, syempre, kahit naman sinong babae, peace off ka na eh, diba? Ilang beses na kasi siyang nagkaroon ng ganong klase ng problema. Pero pinapatawad siya ni Kathryn. Pero this time, ay eto na nga, no, parang... Talagang ano na, parang na-peace off na rin si Kathryn. Kaya better yet, magkaroon sila ng space to each other. And another comments, sabi ni Mr. Manuel Ponce, okay Miss Dar Eds, ito komento ko dyan. Kung sikat nga yung sikat, malamang yung mga gustong dumikit o dumiskarte dyan, para sumikat din at pag-usapan. Showbiz, ganyan talaga ang buhay. Totoo naman po yan, ganyan talaga sa showbiz gamitan. Siyempre, hindi ka naman pag-aagawan ng 13 lalaki. No, para po makapareha kung alam nila na dehado sila. Ganon po sa buhay ng showbiz. Kumbaga parang big deal sa mga artista na maipareha ka sa isang big star. Kasi syempre nga naman, yung kaningningan ng big star na yon, pati ikaw madadamay. Ganon po yon. Kaya naman sabi naman ni Dolores de la Cruz, mabait si Andrea. Wala akong masabi kay Andrea. Mabait na bata. Kahit anong sabihin sa kanya, hindi siya nagagalit. Tumatawa lang. Kasabihan nga, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. So, ito po yung opinion ni Miss Dolores de la Cruz at hindi naman natin siya masisisi, diba? Kung talagang ganun ang tingin niya kay Andrea. And as of now pa rin naman, di pa rin po napapatunayan at nananatili pa rin tahimik si Andrea. Pero mga guys, meron pong another chismis dyan kay Andrea, ha. Pag-uusapan natin yan sa mga susunod nating updates. And another comments, Julia Magbano, for me Alden, for Richards, for Kat, parang ang asap. Ang sarap asap, ang sarap magmahal si Alden. Ayun. Ito naman po yung kanyang komento, ano, na talagang si Alden Richards ang kanyang pinili para po makapareha nitong si Miss Kat, ano. And I think pag-uusapan na ng management yan dahil collaboration na po ang ABS at GMA. nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, Dar Eds TV. And also, I have my TikTok account which is Dar Eds TV. Pwede nyo rin po akong i-follow doon. Thank you for watching, guys. God bless everyone.